Sira daw yan. Hi, sir. Nag-awarding kami sa siyon. Mapapicture sa tabi? Ah, ito na pala mga gamit na. Hindi, ayusin muna natin mga gamit. Ang ganda. Oo, siya itaas. Ito na yung aming room. Here ka. Ah, Here ka. yan. Here ko ha. Here ka. Here ko, doon sa charger. Dito ako. Dito ako. Simmer na lang siguro mo sa iyo. Isang lugar na kinaan ko. Dari ko isa. Dahil ko kayo sa outlet. Kung siyasa na duwa. Dito na lang yung mga gamit. Sa gilid. Ayan. Ito kabating sa salon. Okay. Diba? Ang photogenic yung gwapo niya. Ay, may shower at may CR. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, taxi dito. Ako si Brenda. Hello, kami dito, sir. Okay, ito pa na. Isa kaming Sa kama. Palaw. Isa kaming kama, guys. Bao daw to ang panhapon nito eh. Oo na panhapon. Mga ito. Hindi mo na paparin. Mga ito. Asa ba? The purpose Uy, ang ganda. Ang ganda ng dagat. Malalim? Ay, hindi. Mababaw lang. Ang ganda, oh. Wow. Murag mababaw naman. Tanawa na. Uy, tsaka ang ganda po ng lupa nila. Pino siya. Hindi naman pinong-pino. Semi-pino, pero ang ganda. Yan. Ah, may bato. Ha? May lami ang tubig. Sana pala nag-swimsuit na ako. Ayun na sila. Hi, boys! Lalim bateng! Wow, yung buko. Ayun na pala yung buko, yung bunga. Hala. Oh, fuck. magbugat-bugat yan. Hala! Faktora. Hala. Sige. Hala, sige. Okay. Yan, nakabuka ka. Ang mga lubi. Yan, ligo time. Naliligo na sila ngayon sa dagat. Habang nagpo-photoshoot naman si Brenda. Kasama si Jana. Mababaw lang kaya gusto ko yan. Pag mababaw lang kaya ko lumangoy. Oh, ang behind the scene photoshoot. Pak. Ano ba? Ito rin si Bakang Opak. Sige. Ana. Hala. Sige. Pak. Oh, diba? So it's Bakang. Hala. Hello! Hello! Di mo... We are here at Dinagat Island pero parang Siargao Falls na, so kailangan hindi pwedeng mawala mga pictorial, so tara akyat tayo sa coconut oil. Coconut oil.
Na di makita yung ano. No. Paano? Ano, kaya ka? Kaya? Kaya. Hala. 1, 2. 1, 2. So, Kinaya ng katawan. waste buhay talaga guys para lang makuha tayo ng mga picture. Sige, paano yan? Okay. Uy, baka madulas ka. Baka madulas ka. Okay ba yan? Ganyan? Wait. Wala pa. Wala. Uy, dahan-dahan ba? Yan. Uy, Ganyan lang. hala. Yung parang butiki ka lang sa gilid sa ano. Kanang tinigbasan ka ba? Uy. Diyan. Yeah, ana, ganyan, yan. Picture na dyan. Ipana ba? Okay, ana. Ay, anak ka mo. Yan. Anak. Tapos marag na, pulik anak mo kag ano lang. Ipana ka mo. Bilisan Ka mo. naman utol. Kati. Mura magtoko eh. Ayos sinula ko. Doon ka tingin ko. Doon tutun na anak. Ay, kaya ka nang parang na kayo kagtabang ba? Aray ko. Sige, kilang bigas na eh. Ang dami nga eh. Kanang mura ka nang sakay kabay ba pinaanak ka. Wait lang. Hinahinay, naku po. Uy, ingat, uy! Uy! Ingat ba? Kulit ng anak. Anak kana. Oh. Yan. Yan. Ya, tigidig, ana. Ya, tigidig, ganon. Paktos. Sige, oh, ana. Kana. Dilitan ako. Kana. Kilang bigas na eh. Kana. Post last post. Uy. Oh, dahan. Uy! Uy! Okay na, video lang kung pababa. Ano, kaya pa ba? Nagbababa na tayo guys. Kaya ba? Kaya ba? Ang kate? Mataas. Ang kate? So ayan na mga moms. Nandito na kami ngayon sa dito kasi yung pinakamagandang spot ng mga wifi. Mga uploading na, editing na. Sana panoorin po yung mga videos namin. Diba? Si Bating wala pa, nandun pa, nag-abilis pa. Dinagat Island siya ako travel and tours. Murag iya kong share. Ayan. Nara nilagay niya. Miss Brenda Miss is in Dinagat Islands. Dapat lagay niya ng S yung islands. Yung island. Kasi an island. Island lagay sa iyo eh. Pinayos Islands. So, Hindi rin kasi sa babae.